Welcome back po sa ating channel. Samahan niyo po ako ngayon na magpalit ng fuel pump ng AE101 aka Bigbody. Before po ito natulog ng almost 3 weeks, pangit na po ang symptoms niya. Kung matagal lang umaandar, mamamatay na siya. Tas meron din siyang symptoms na napansin ko, pag aabot sa 4K RPM, medyo alanganin siya. Nung na-check namin ni Doc Real, yung nung nakaraang linggo pa, yung amperahe ng pump niya umabot sa 7 instead na 3.4 lang yan eh. So need talagang palitan ng fuel pump. Kaya nga, ngayong araw na to, samahan niyo po ako na mag-DIY. Let's go! Okay. Kailangan palitan ng fuel pump. Ito yung problema pag hindi ginamit ito. Ang tawag dito, mag-molds. Oops, chiba no. Mag-molds pag hindi ginagamit. Ito yung dating ginawa. Nagpalit ako ng pump. Ay, pero palpak pa rin yung pump. Dito. Ay. Neutral ka niya, may putro-tol, di ka mag-ngong. Siya Bawa? gini,
Shoutout nga pala sa new engaged couple na sina Andrew Avila at Pearl. Naway hindi niyo po ako makalimutan sa naimbitahin sa magarapong araw ng inyong kasal. Shoutout din kay Doc Rel Racoma sa mga golden inputs niya regarding sa pag-troubleshoot. Kay Mang Tomas din aka Jonathan Isidro. Salamat tol sa pamanang Tom's Carpet mo. Mabuhay ka. Kuha na yung minor niya. Ang ganda ng resulta mga kapatid, nawala yung alanganin niya sa higher RPM at ang ganda ng respond ng engine sa tuwing isagad kuya. At dito po nagtapos sa isang episode natin regarding sa pagpalit ng fuel pump ng Bigbody. Malaking savings po yan kung kayo na ang gagawa kasi madali lang naman siya at 4 na tools lang ang kailangan sa DIY. Hanggang sa muli mga tol, sayonara!